Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa liwat may nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon iyang adlaw kadasig lang sa tiyempo naton, Biyernes na kitang presentation, Biyernes na kitang pagpangalagad. Petsa 16 sa bulan sang Abril tuig 2021. Aksyon Hotline! Karon nga adlaw kuan ang kalangitan naton do nagadulom no bangod ti isa ini sang ginabantayan taman kun dalagan sang tiempo ang paghambalan no kay ti ang isa diri sang monitoring nga ginahimo ta amo ang nilakat sang panahon kun bala magadala sa mga pag-ulan no ining ginatutukan karon sang Weather State Bureau nga malain nga tiempo ang ating nagapasulod diri sa pungsod Pilipinas. We will be having di pag-asa karon kay gusto tay baloon niya no nga sining nga weekend kun bala nano ang status kondisyon sang aton sining palibot kondisyon diri sa Negros kag Bacolod no sa sining nga weekend ay perti kapin pagid nga may mga lugar subong nga gusto man nila kuntani uluyag nila nga may pagtupa sang ulan bangod sang kasingkal sang init nga ila na eksperyensya sa pila na ka mga sinimana no damo man mga farmers nga naga pangamuyo nga tani magtupang ulan mo. Aksyon Hotline! Kapin pagid sa mga farmers nga patupa lamang ang ila sini ang pagpanguma tikon tupantod sang ulan yadi paman nga mabuhi bala no ang imo sini nga tanom. Pero kon sa mga lugar nga sadto na nahalita niya katulad sa mga pagbaha ti amo nang aton sini nga bantayan. Aksyon Hotline! Ban sa panugyan sa pag-asa may ara sang active ang tropical cyclone outside par nga muning ginatutukan gyapon no si Surigae no muning ngalan niya ilang taon tani kung anong latest kay para may baluan ta mahatagan naton sang update ang aton mga ka-aksyon. Aksyon Hotline! Aksyon at Tayhopon checking in until 9:15 in the morning nanong pilapagid ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa pila ka mga mayor nga tupiko nga tutukan ta this morning, ari ay nabangod sa sining madata ukon pagtaas ang kaso sang COVID. May ara na sang ginhimo karon nga plano ang probinsya sang Negros Occidental. Ginaduso na ang temporaryo nga pagpasira sang pila ka mga resorts sa mga lugar nga mayara sang triple digit active COVID-19 cases. Grabe mo. Ang mga lugar kag mga resorts nga gulpiada lang or hinali nga mayara sang pagtaas ang kaso sang COVID unexpectedly. Why ginapaabot ya? Nga mo ni ang kataason nga daga triple number, triple digit. Ang kanamuon sa mga cases, can you imagine sino bala ang makambal nga sulod naman kita sa second wave sa mga cases subong. Aksyon Hotline!
Te mayara sang mga rekomendasyon, no less than the governor, nagambal sa ila pagsinapol upod sa mga tourism officers, kapin pagid sa tagpamuno diri sa Department of Tourism, no, sa Provincial Tourism Office, sa Negros Occidental, tinasugilanunan nila ining mga lihok o ining plano. Nga mga lugar yung naga-triple digit, tatlo lang mga 100, nga tatlo na ka-digit ang number of cases. Nga temporaryo, anay nga pasiraduhan. Di okay man ang lihok, reactionary, ina mo, kung tawgon, black, kung di kita lukpan, di kita magiho. Now, isagin nga akong gina-expect, tani, ining mga bulangan, kaya to bala sa Castellana nga case, grabe gali no, o mga bulangiro, diri ko na-realisar nga bisan, ang bulang ato pa sa sunod nga mga lugar, ang mga bulang ato pa sa mga lugar nga medyo layo na sa imo ginaistaran, ang bulangiro gali iya marisgugin makadto no. Kay pating cases dira sa La Castellana, ang nagpositive nga mga kaso ay nakalabot patugali sa andulawan sa ilog isang pamulang. Grabing mga bulangiro no. Tigaling hindi naton mapunggan ni sila mo, basta may bulang nga pwede sila makakadto, bisan pila pa ang distansya kag kalayoon kag kilometro sang ila sini nga pag-travel, makadto gyapon agod nga magpamulang. Ti risgo amo na nga bisan dito sa amon sa putok-putokan na sambukid, may mga individual pa to nga ginpaswab kay nagkadto man sa bulangan. And thanks God kay ini sila negative, no, negative. May ara gani mo mga opisyales na gidya. No, kag pila ka mga manugbulang man nga taga Kawayan, nga nagpositive ti given iya kay ang ilog kag Kawayan mga adjacent or adjacent barangays na or municipalities and cities. Like Kabankalan City o tigaling ang mga iban pagidyo ay kugahuna-huna nga pati mga taga Castellana nagapakalabot to yan sa ilog agud lang sa pagpamulang. Galing timbulang ni bisan diin ka man nga kuan mo nga bahin ni isang probinsya, kung mamiter ka makadto kagid. Now balikan ko lang kay Ari, speaking of tourism, amo ni taning gina-expect sang tagsa ka mga LGU nga basi makabawi. Kita galing kiti Ari ho, because may mga LGU nga nag-triple digit na ang cases, at least ang provincial government as part of the preventive o action nga ginhimo, after nga may mga area nga nag-triple digit ang number of cases, tinag-meeting gilayon si Gov upod sa Provincial Tourism Office to discuss kagang plano amo niho temporaryo na ipasiradaan ang mga lugar, ang mga resorts nga pwede dugukan sang tawo nga may madamo nga cases na naman liwat sang COVID-19. Online sa hotline. Wala sang choice ang government but to take necessary action to prevent nga madugangan pagid ang mga cases sining nga mga lugar. And joining us this morning is no less than Governor Eugenio Jose Lacson sa aton nga linya. Gov, good morning. Action art upod sa mga nagapamati, mayong aga sila tanan. Salamat gid siling ko subo manitani nga every morning ang kun sa mga linuto ang menu naton bla hindi kay madula ang parte sa COVID, but let's talk about tourism nga daw may ara latest nga ginistoryahan kamo kag as per inyo nakasugtan ti amo ni siya daw may mga area nga temporary anay mga resorts na naman ang siraduhan ko because of the cases nga nagtaas. Yes, no, I consulted with our tourism officer, si Ma'am Jenny Lynn Cordero, and discussed with her the possibility of having to close mga resorts. In fact, I asked her to get the suggestions of all the tourism officers from all areas, no, sa province. Mhm. They did have suggestions, but unfortunately, I didn't quite agree with areas where they have triple-digit
active cases. Okay. I'd like to stress the point here, active cases, not historical data, but active cases. Active cases, yes. So we said we suggested na kung triple digit ka na, I think it's time to close muna yung resorts. Okay? That way, we will again prevent people from moving around, no? Knowing na why will I go to this area? Yes, it's a popular area, pero it's closed, no? So, this is one of our ways of trying to again bring down the numbers, no, of active cases. Somehow you can even say it's like a granular lockdown, no? In this case, ang mga resorts. And I would like to commend Mayor Gina Lizares of Sipalay. Double digit siya, but they decided effective today to close down the resorts. Kaya nga, she's being very proactive. Nakita niya na nagkasaka na naman ang cases sa Sipalay. So, karon pa lang, gina-prevent niya na ang mga bisita na moadto sa ila lugar. And we all know that Sipalay is very popular, no, as far as resorts is concerned. So Yes. I commended her. I pointed out her proactive action, and this is also an option that can be done also by the other LGUs. Although we recommended na kung double digit ka, okay, because we really don't want to close down the economy, no, especially sa tourism. So we allowed, okay, pero 50% of occupancy capacity. Okay. But of course, we expect na if your resorts are open up to 50% of capacity, it is your responsibility, no, the LGUs, to monitor the number of visitors in their resorts. Okay. So at least naghisugot kag mas mayo ni nga ma-inform taman ang public kag ma-avoid na lang nga daan nila man ang pagdayon, no, sa ila sining mga plano. Kapin pagid siguro go atong mga nagapa-reserve na o kon mayara na nga daan sang ila sining schedule of trips sa sining mga lugar, at least may inform sa mga respective tourism officers nga hold lang anay, no? Pwede man lang na ma-refund, hindi lang na pagdayonon ang ila sining mga plan to avoid sang problema sa palaboton. Such is the case in Sipalay, no? I know of some groups that have done reservation, but they were informed, no, that their reservations were cancelled, no, because of this latest order, no, from the government of city of Sipalay, no. So it's also good to know also to let the public also inform. Kay Aksyon Art, may local tourism is really picking up sayang talaga. Before this upward or what I call a second wave started, local tourism was really happening already, no. Unfortunately, we have learned that in COVID, it's really tourism sector that gets hit first, no, because we are trying to manage the number of people at a certain given time, at a certain given place, no. So we all know naman sa tourism, there's a convergence of people, no. You go to the beach, you don't go there alone. You will not enjoy, no. So you go there with your group, then you meet other groups, and that's what makes it fun, no, when as far as tourism is concerned. But unfortunately, we cannot be doing that now. Yes. Gov, isingit ko na lang ni, since nga April 19 will be the last, no, sa moratorium nga ginhatag diri sa aton for the travel or inbound travel, may ara na kita discussion for possible appeal liwat, no, sa national for the extension of moratorium or whatever nga mga move nga himuon sa province? Actually, it's not only a move of the province, it has always been the move of Region 6. Yes. I expect that before the moratorium ends, there might be again another meeting called
for the 6 governors and the 2 highly urbanized cities on whether to again ask for an extension. But I would like to point out that the OFWs are not included in the moratorium. They are allowed to come home simply because when they arrive from their point of origin, meaning outside of the Philippines, automatic quarantine sila 14 days. So we also know by now that if you're positive, after 14 days, even without a test, they let you go already. Because even the study says that after 14 days, even if you have COVID pa in your system, hindi ka na makalaton, no? You cannot infect other people, no? So, but in our case, I'm very thankful, no, that some OFWs are still allowing themselves to be swabbed upon entry, especially sa airport or seaport, no? Okay. We swab them and we let them go, no? But it's the LGU that picks them up para ma-monitor sila ang movement nila pag abot sa ila balay, no? Okay. So I hope the OFWs will continue to allow this because we all know the controversy of Resolution 101 that already prohibits this, no? Anyway, I'm just pointing out that the OFWs are exempted from the moratorium. Yes. Finally, go with the present situation of Negros Occidental. Ano ang appeal nimo sa pumuluyo naton nga nagamonitor karon nga aga to avoid sang problema pagid no sa COVID in the coming days? Kag ano ang imo sining continuing advisory to the people of Negros? Okay, there are different sectors. We have workers who go to government or private offices, no? Of course, we don't stop that. We allow that. Ang may appeal lang is, work, home, work. Muna na lang, no? Do away muna with non-essentials, okay? And basically, our Department of Health, WHO, keeps reminding us of our minimum health standard, no? But this time, I really encourage double mask. You can use a surgical mask plus another mask on top of it, no? But if you're using this KN95 mask, pwede na isa lang, no? So, additional protection, especially those who are wearing surgical mask, to put one mask over it, yung washable mask lang, yung mga cloth mask, and of course the face shield, no? This is the only way. This is the only basic way, no, to protect ourselves, and of course avoid crowds, avoid going out for leisure, and let's just wait for that time again ma-normalize, mag-better ang situation, then somehow we can again start enjoying a little bit. Yes. But last na lang, may feedback man subong no after nga ginimplement bala ang curfew sa bilog nga Negros, ano ang mga feedback coming from different chief executive o local chief executive from different LGUs? Do okay gid ang result Go? Well, for one thing, nobody complained about the curfew, no. And by the way, 8 o'clock, masiling siya katimprano. Maybe if you're from Bacolod, katimprano na. Pero actually, Aksyon, kapalo ka man, na 8 o'clock, actually, tauhay na natagwa, no, outside. Hindi man kindi dako, kidya na adjustment, no, for people living outside of Bacolod, okay? So, that's why kidya may nagreklamo man na mayor about the 8 o'clock curfew. Again, it's really on the hands of the local chief executive on how strictly they will monitor it, no? Kung nga panawagan sa mga violators for the PNP to take care of them, just keep them in one place overnight, and let's not give unnecessary
burden, no, on these violators. Okay, so let's treat them humanely. Maybe we can ask them to do civic work, like probably clean the surroundings, no, the following morning, no. So magamo na lang, no. But I hope there will be no incidents like what we read or heard, no, that happened sa National Capital Region. Yes, Gov. And by the way, nagbisita na sa imo si Colonel Romy Palgi. Nakahatag na siya update, Gov, sa investigations ng task force regarding sa pagpatay kay Sir Marton Cue. Yeah, but very basic information lang, like there were 2 vehicles. It was estimated distance of 60 meters from trigger man to victim. They have not identified the arms that was used. And sa malayo pa, actually it's really far from any conclusion, no. Yes. So it's difficult. I see it's difficult to identify the vehicle because there was no plate number. The conduction number did not match with the vehicle. So mabudlay, but I really hope, no, together with the other victims of similar incidents, justice na lang gid, no, ang mahatag natin sa pamilya. Yes. On that note, Gov, salamat gid sa time ginatag diri sa Aksyon Radio Bacolod. Keep safe kag God bless sa imo. Madami gyud salamat, Aksyon Art. Aksyon Hotline. Governor Bong Lacson sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Kung parte sa temporary closure sa mga resorts, kung may mga reservation ka halimbawa nga may iba niyang plano na magkadto sa mga resort, please, I know nga nag-coordinate man sa inyo ang owners ng resort. Bisan may reservation ka man, may mga areas nga nag-triple digit ang number nga positive. Now, ang ginahambal ni Gov, siling nga hindi niya basihan ang history of cases, no, sa mga lugar, kundi ang actual active cases sa mga lugar nga tisubong puwerte ang pagtaas sa kaso sang COVID-19. Diri sa aton sa Negros Occidental, ang pila ka mga areas, na nga may ara kahapon na as of April 15, ang mga lugar nga may pinakamadamo nga mga active COVID-19 cases, San Carlos City, triple digit, nga amo ni siyang top 1, nga may 317 ka mga cases. Ano imagine, active cases na. Ang Cabancalan City, number 2, with 154. Ang Himamaylan City, with 148. Kawayan, Bong Banwako, with 136. Cadiz City, with 116. Ang Murcia, with 114. Kag Bago City, with 107 active cases. Aksyon Hotline. Tiyan mo ng rason siling ni Gov nga pag-meeting tinging kasugtan sa mga tourism officer. That is why nga ang inyong mga reservation most probably nakabato na kamo dasang information nga hindi madayon ang inyo pag-accommodate sa inyo bangod sa sining nga kaso, no? Kag siling ni Gov kundi April 19 matapos ng moratorium para sa inbound travel for Western Visayas, ga-expect si Gov nga may meeting naman sila nga mga governors kag mga local chief executive in the whole Visayas area or Region 6 antes pa man ang April 19 nga deadline o pagtapos sang inbound travel moratorium. Aksyon Hotline. Kon parte sa update sa kaso ni Sir Marton Cue, tiway gid gihapon, no? Basic information palang ginatag sang pulis, kay bisan ang salakyan hindi pa mag-match, way pagsubong sang detalye dugang nga ginhatag ang investigating team, especially gintukod nga task force. Aksyon Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio.
Dr. Pinoy, Squalene Capsule. Minti na ron ang balancing. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon.
Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 8:44 na. Oy, good morning. May lang nga pagmonitor sa kay Madam Elizabeth Balakagamala. Nagamonitor siya karon nga aga ay sa kay Maninay Jocelyn Pasman Salanga. Naperti, inatamyan ni Madam Elizabeth Balakagamala. No, si Maninay Jocelyn Salanga ang tiayon ni Maninoy Fred Salanga, nagahiwat siya kadawan subong. Maninay, happy birthday. Kag sa inablos man niyaw nga si Anderson Malacad de Los Santos, birthday ni man subong. Okay salamat gida. Si Tita Stella Villaluna, buwas maning birthday niya ho. Okay, Inday Apple
sa kay Inday Apple, no? Unlap pa. Do subong maning birthday niya. Blamong Inday Apple, happy birthday. Dira gali sa Mindanao lumber kag hardware, why man sila kapadala kami si sabi kung sinutong tamyon. Pero kahapon, no, may nagmunog ito, nakalabay kita dira, nga nagamonitor, sila ti mapatamyaw. Abi text no kay Missy sa mga ngalan da para mabasahan ta, no, sa taga Mindanao hardware dira sa may dalan Lupisay na da, no, sa ila area. Ipadala nyo diya para matamyaw tamangalan nyo halin security guard kag sa mga personnel nyo da. Joval Trinidad, good morning man. Siling you were on monitoring from the rising city of the south. Salamat gid. Good morning. Kay Kerry Paul Javier Tanatan, belated happy birthday. Kuno salamat gid sa imo. Kay Christine Minies Villalobos. Good morning sa tanan man nga taga Barangay Pandanon DSB kay sa tanan nga members sang Energy Funds Club. Richard Dait Pacheco. Toto Richard Pacheco, good morning. Virgo September, Pinky Alojado Martinez. Siling brown out kami di aga pa sa Barangay Singkang Airport. Harapan si June Alonsagay, monitor sa bago. Maria Victoria Paredes Ngo. Madam, good morning. Si Madam Vanessa Mayo, ara siya sa Minnesota sa USA. Nagapacheck attendance. Good morning, man. Paring Jerry Chopoy Magbanwa. Si Toto Lipong, dira sa Macau, China. Good morning. May lang ko nga pag-monitor man kay Tita El Malusok Pulidario kag retired Major Paterno Turalba. Si Jamil Florendo, salamat. Erwin Gonzales, gamonitor man. Di Anton Diaz. Si Tony Diaz sa Patria Village, good morning. Si Paris Indoy Ransi. Paris Indoy, kakalipat ako sa itsura mo dugay. Si Mabaling Arlene, or Anlin, good morning. Ana Sinoro. Si Bobby Ko. Grabe nga ngalan iya ba? O, si Tol Joy Perpas, no? Tingin na tamay na si Lolo Milio, si Lolo Naro Pagunaling, gamonitor man na sila. Salamat kita. Good morning, Gob. Gusto namon makapauli. Required gusto namon makapauli na Gob. Din kamo. Makapauli na kami halin Manila. Kabay pataning hindi naman liwat mag-request ang Region 6 sang moratorium sa pag-travel ninyo, inbound travel pauli di. No, kabay pa nga hindi na sila meeting kag mag-request naman sa national kag base i-grant naman sa national. Kaya ang danger sumong nga pwede mabutang sa risgo ang schedule ninyo nga pagpauli because of the continuing increase sa number of cases di sa aton sa Negros, Bacolod and the whole Region 6. In fact, aring subo nga balita may balita nga masubo-subo dito actually sa Banati sa Iloilo. Tingila health officer to napatay because of COVID. Dobla mo. Ikalain nga do. Inablang hindi man naton luyag kung tani nga may mga insidente katulad. Perti kanyo perti mga kaso sumong mga doktor nga kalamatay. No? Ang mga doktor nga sila mismo kaintindi kung paano mga preparasyon nila pero like in the case of Banati sa Iloilo, si Dr. Venus Banyas, among ilang municipal health officer, tinaka-must gani subong to, ang flag sa munisipyo sa Banati, kay nagtaliwan ang doktor nila. Botano ang ginhalinan sini. Bala may angot inis COVID ng pagkamatay sang ila sini nga health officer. Kay sumo nga daan kabudlay, bisan doktor kung may ara kay mo comorbidities daw. Ma-charge ka nga na COVID ka mo. O, tikapin pa kung patay kay mo ya. Pero why pa ni confirmation kung bala ining pagtaliwan sang municipal health officer dira sa Banati, bala because of COVID. Na why pa ni dugang nga detalye, pero ang balita nga nagtaliwan to ya, ang ilang municipal health officer. Ayos. Ang ibang nga mensahe, karon naman dugay-dugay please. Para nga makompleto. Sa iluan ko lang si Sir Ernie Pinida, kundi mga cases sa Bacolod, hindi man malipod no nga sige ang pagtaas.
ti bilang tagpamuno sang extraction team, siya ning naga-leader gid mo, no? Ang iyaman ni team, iya talatapan sa ang nagapamuno man sa mga extraction bala kung mag-positive ka extract ka dalon ka sa quarantine facilities. Kag isa man ang iya committee, ang isa man siya man ang nagauyat subong parte iya sa ginahimo sang city nga mga preparasyon actually sa mga market bala no kay may task force gintukod sila mo ti gusto ta may kay update ni kay luyag naton hibaluon kung ano na ang sitwasyon sa mga itukod nga task force. Ay grabe ang mga cases Bacolod daw. Ha, ang Bacolod City tema kung mo Bacolod pati OFW yung nagsulod din naglikad ka-expect kita nga amo na kay stricto tos Manila nga may mga protocol yung ginapatigayon pero take note nga may nagapala uli pa diri nga mga OFW nga kung diri na tinagakuan ho positive pa. Bakon mong Bacolod City, may 81 new cases. Kahapon, April 15. Ang 81 new cases, 77 are local transmission, 3 ang ROF, isa ka LSI. Ang LSI na actually ay naniganit, ani dapat LSI nga termo kay why naman stranded subong, no? Kalabanan sino mga returning residents. Tining kasi nakita magamo naman. Alang-alang siya. Why gid siya? Why siya kasabat no kay actually na kay sugilanon kami kay daw may ara to siya nga ginhatag kay ina nga numero nga landline galing kay why ma-texto. Okay lang. No problem si Dr. Chris Rungon lang kung available sa Aksyon doors. Na kuan ko na kay na si Sir Ernie. Now na set ko na siya na schedule na galing kay basi kung may meeting siya bla. Si Nining Mugar, gamonitor man, Nining Mugar, Ning, kumusta ka? Din ka sa Purok Limbo. Siling tamyaw lang sa CPO3 Tata Milyevo. Sambago, gapamati di siya, tiway gid. Wow. Thank you ni Nining Mugar sa kampanya sa Aksyon Radio Bacolod. Alas 8:52 na. Online sa hotline. Maki-update ako gikan iya sa syudad sa Bacolod kay gusto nato ni balon anong pinaka-latest kag may mga real-time nga mga cases nga kaisa nagasululod na sa bahin sang Bacolod Emergency Operations Center. Joining us this morning is the Deputy for Medical and Data Analysis ng EOC. We have Dr. Chris Rungon on the line. Doc, how are you? Good morning. Yes, Aksyon Art, good morning. Mayong aga sa Ilocos Palamati, mayong aga ba? Good morning, Aksyon Art. Salamat kisa time, Doc. Balik naman kita trabaho. After nga tido, okay naman ang kondisyon mo ya subong. Doc, kumusta na nung latest man? Kay kahapon do 80 plus kita do 81. Ang real time naton subong, may mga additional cases nga recorded kita. Kag hopefully hindi na maglabot liwat sa 80 ka ang kadamuon sini today. Oo, bali ang aton subong na recorded na case no nga nagsulod sa kagabi, may ara kita na 72 nga fresh cases. So ining 72 fresh cases amo na siya ang nakulit sa data management as far as ang cases naton sa diri sa Bacolod City. Ang sa 72 ni 20 ni kaila close contacts, may 25 kita na symptomatic na individuals, amo ni sila nagkadto sa aton ng mga molecular laboratory nga may ginasasad, no? Duwag di sa ila asymptomatic. May isa kita ka healthcare worker, may duwa kita ka OFW, may duwa kita nga nagabusong, kag ang 20, amo ni sila nga aton nga mga unclassified, no? Nga mga may iban sa ila ni, mga suspect, iban sa ila, mga probables, iban sa ila asymptomatic man. So, ini sila nga case, ang 72 ni nga as of this broadcast time, most probably, basi madugangan pani karon sa hapon before the deadline nga masaming ginapagawa sa DOH ang record? Yes. Kaya ang aton nga ginabasihan sa aton data
sa mga cases naton, amo ang datos na ginapagwa sa Department of Health. So sang kagapon naka-record kita sang 80 plus na cases. So karon sa hapon maulat-ulat man kita sang ipublish nga data sang aton Department of Health as far as our cases in Bacolod City is concerned. Okay. So sa subong suni sa datos sang Department of Health may na-record kita kagapon nga 81. Grabe, no? So, with this double-digit nga number of cases, Doc, is this already a worrisome situation, a serious situation for that matter, for Bacolod City? Kag nano ang mga tikang ginahimo karon kag mga plano ninyo dira sa EOC? Pati sa subong sini, actually, ining mga kaso na nakita pero ni siya nga may spike nakita sa cases as early as March 16, no? Sang Marso. So that's the reason why ang ginobra sang aton na pinalangga ang Mayor Bing, nagsugod na kita sang aton ng mga konsultasyon, no? Mga consultative meetings kag pagpresentar sang aton ng mga mitigating measures na obrahon para ma-mitigate aton ini nga mga nagataas na kaso kadiri sa syudad sa Bacolod. So nag-meeting na kita sa aton mga church leaders sa Diocese of Bacolod, sa aton sa aton ng mga pastors, sa aton ng mga leaders sa Iglesia ni Cristo o sa Adventist ng mga pastors. Then nag-meet man kita sa mga business leaders, sa aton ng mga market vendors, sa mga transport group, no? So sinisigyan aton ng mga pagkikamot sa mga lain-lain na sektor kaya para at least ma-plastar pa sa ila ang tutuod na sitwasyon sa COVID din sa aton sa syudad kag ang mga helikopter naton, no, para at least ma-mitigate ini. So ang aton ng mga measures, if you remember, nagpagwa si Mayor Bing sa isa ka executive order na po sa DL, gina-strongly encourage niya, no, ang pag-observe sa 30% capacity sa aton ng mga kalanaan, sa aton ng mga establishments, no. Tapos gina-discourage man naton ang mga mass gatherings which are considered to be mga major spreaders. No? Tapos ang ato na curfew is in place from 11 p.m. to 4 p.m. para magyapon na ato na likorban. Tapos sa subong sini, sige man na ato na monitoring pagi sa atong BPLO, mga sanitary inspectors, mga DILG contact tracers sa mga establishments para at least ang ato na enforcement sa minimum health protocol is in place. Ang ato mga task force disiplina, kag-oplan kita, mga kapulisan, no, mga kabarangayan, mga task force disiplina, sige subong ang visibility nila libot, pangampanya, rekorida, para i-remind ang mga pumuluyo sa pag-observe sa minimum health protocol. So makita pa man sa ato sa Bacolod City PIO nga kadamaan na sang mga tao ang na-issuean sa citation ticket. So ini mga preparasyon tani para at least pagpabaskog sa ato na PDITR strategy, no, mo nang prevent, detect, isolate, treat, kag reintegrate. Kag nagsinapol naman kita sa mga lain-lain nga mga medical directors ang aton na anong ka private hospital kag isa ka government hospital, agud ko makaprepara kita sa surge capacity sa mga pasyente nga nagasulod diri sa siyudad sa Bacolod na Aksyon. Yes. Dok, subong kon cases, ano nga mga barangay ang more or less ara sa top 5 nga may madamo ang mga cases sa Bacolod? Sa subong sini, no, wala ko sang kopya sang data sa sina, no, pero ang nabal-an naton sa aton record, no, sa subong sini may ara kitang of the 61 barangays, may ara kita nga 19 ka barangay nga COVID-free. Tapos may ara kita nga active cases na 601. Amo na naton subong datos, no. So I guess if I'm not mistaken, ang aton na Bacolod City PIO nag-publish man sa ilang official Facebook page sa mga listahan sa mga kabarangayan nga COVID-free sa subong sini ini-identify natin na 19 kabilog. Yes. Pero sa trending naton sa mga kaso Action Art, makita naton nga ang kalabanan sa mga kaso naton na nagikan sa mga subdivisions. Sa ina, ikaduwa, nakita naton nga ang mga kalabanan nga kaapektuhan amo na bilang sitwasyon sa isa ka pamilya, na isa ka positibo, posibilidad nga tanan sila sa pamilya na expose ma-positive man. No, ikaduwa niya. Then ikatlo, nakita sa mga characteristics extremely susceptible ang mga kabataan sa sini nga
paglagtas ng COVID sa subong ng mga inadlaw, no? Nakita sa pati kabataan, nagapositibo man. Then, kag na-notice nato, this particular virus nga daw mahambad nga daw second wave nato sa siyudad sa Bacolod, nagaigo sa highly contagious and highly transmissible. Tapos makita naman sa datos na sa ilang mga history, may history ni sila nga daw naghalim sila sa mga party, nag-attend sa bunyag, nag-attend sa kasal, nag-attend sa birthday, nagkadto sa mga bulangan, nagkadto sa mga lugar kung diin damo tao. Nato sa diin ang mga tao nga ni pwede wala sila gamas, nagkakaon sila, dungan, nag-istoryahan sila, wala sila mga mask, wala sa minimum protocol, and that's the reason why dahil ang paglaktas ang virus. Ang subo nga nakita ko bisan sa post mo kag sa post ni City Ad Angke may mga doktor piya nga mga nagtaliwan, Dok. Oo, yes, no, may ara kita nga lately lang, no, nag-send kita sa condolences sa pamilya sang ni Dr. Raka, no, isa niya ka surgeon, isa niya nato ka frontliner worker na isa gini sa aktibo sa nagabato sang COVID-19 dili sa aton sa syudad, apang naigo siya sa COVID kag tungod sa iyang mga comorbidities, nagka-komplikasyon kag nagtaliwan siya. So we send our condolences to the family of Dr. Raka kag ini isa man ni ka pag-remind sa aton ng mga frontliners nga kinahanglan maghalong kita kag sa mga pumuluyo man, no, isa nga mabulig ta sa aton mga healthcare workers amo ang pag-enforce din sa aton minimum health protocol, pagtinir sa balay kung wala mo lang sa tatuan para at hindi ma-overwhelm ang aton mga ospital, hindi ma-overwhelm ang aton healthcare system, para at sa aton ng mga frontliners, no, makapiral. Plus kinahanglan maghambat kita sa kamatuoran, no, kung may ginalamatsyag kita ng malain, kung may mga symptoms kita nga related sa COVID, hindi pa pagtaguon, hindi pa pagdalon-dalon. Pag abot ka sa mga hospital, magpakonsulta kita, maging honest kita, para at least matagan kita sa sakto nga care, sakto nga protection, no, pati natin mga frontliners, na proteksyonan man nilang lawas nila. On that note, Doc, salamat gid sa time, kag good morning sa imo. Yes, Aksyon no, sa liwat aton gid na gina-remind ang aton pumuloy sa siyudad sa Bacolod na hindi ka magkalipat, maggamit sa face mask, face shield, maghugas ng kamot, kag ang distancing. Kag kung wala man lang kita sa importante nga kadtuan, mapinay lang kita sa balay, no? Kag sa subong sini nagapakita nga nagadamo ang kaso sa siyudad sa Bacolod, that's why sila lang kita maghalong, no? So permi naton ginhambal, halong ug yon Bacolod. Mayong Aksyon and God bless you. Aksyon Hotline. Dr. Chris Rongon, tiyamakon, as of today, ang nakuha nila, kahapon ko ni 81, ting sa listahan, nagsulod na 72 na to, Aksyon Oliver. Lawig piniyas na magdulom karon ang mag-antes mag-deadline, ang DOH nga magpagawa naman sang number. Hopefully, hindi kita maglabot sa triple digit katulad sa iban nga mga areas. Ang active cases ni, hindi malikawan eh. Ang kalabanan ng history, ini sila ang kadto, no, ang mga naga-positive wala nga mag-case kung kaisa tag-isa ka pamilya sila naga-positive, hindi sila nagakaladto sa isa kapag tililipon sa gatherings nga tidira masami ang ginatunaan, no, sa positibo nila sa COVID-19. Christine Minies Villalobos ay natamyaw ko na ni si Merin Insya Fabiano dira sa Barangay Buena Vista, Gibong, Pontevedra. Good morning man. Felicito Garagay sa Magbalyo, Kabankalan. Araman si nabasa ko na si Richard Andy Pacheco. Joy Ann Ogdamin. Monitor lang sa Barangay Nato, Zone 8. Araman si Pinky Alojado Martinez sa Barangay Singkang Airport. Thank you gida. Risa Alvarez sa Minnesota, USA. Salamat. Araman si Di Guzman Maricel. Greet lang si Adilfa Mission, permi nagapamati. Si Jamel Florindo. Thank you, gida. Paring Torco Jongko, mahilig sa kanding agin butangan sambag, no? Pare Torco, kumusta ka na? Aksyon Hotline. Araman si Sergio Val Trinidad, saya always nagamonitor. Warliton ni siya. Ana Sinoro, thank you man sa pagmonitor. Siling Serdo ang politika da sa Bacolod nagamat-amat na damo na politiko subong
libot-libot sa merkado. Normal lang na iya. Sa politika niya, hindi ka man ikambal kung sino dapat magkontra sa imo. Why kaya choice na actually? Hindi ka kapili kung sino ang imo maging kasumpong sa politika. Hindi mo ma-sure kung balang imo kaupod kalyado sining adlaw, ini nga tuig, ini nga eleksyon. Pag next election, basi kung amuna ang imo kasumpong sa politika. Tinormal na iya. At the end of the day, sa eleksyon, sa politika ang ginambalan, ang may final say kag desisyon da iya, ang butante. Ang butante, kung ikaw isa ka kandidato, isa ka politiko, incumbent for that matter, why ka gani dapat kadlukan eh. Kung nag-perform ka husto, why kaya dapat worry oh. Sige, linya ka mo da. Pag gusto ka mo da, kaya kami, okay kami iya. Pag gusto ka mo da sang inyo mo, onda kay kami ya, ang linyada namon ya, ang amon performance mayo, di ba? Yan mo na, ang amon yung performance, amon yung basihan sa amon kapag papili mo. Di kon ikaw galing bala nangin wala-wala nga opisyal, ti amon yung ginakibang ka, kapin pagid kon ang imo mga kasumpong sa politika, amo man ang kalyado mo sadto, booking ka mo. Sila nga tapos kita ni mga issues ni nga nabalaan nila ni Bukaray ginamos ni nga daan ng eleksyon, na? Maumpisahan ka, waswasan ka sang upod mo sang una sang mga issues. Depensa ka, na? Ngita ka naman to kung paano mo naman siya balusan naman. Nagalabuot pa ni sa punto kung kaisa nga nagapersonalay ni mga kandidato mo ang mga personal issues, mga personal accountability mo. Babaidor ka, kung ano na, babaidor ka, tanan na lang yan ang mga issue. Di kung hinang batikulon mo dis politika, hindi ka mag-intra, no, kay wagtang kagidiya. Kay pating pamilya mo nga way labot-labot, dalahigon giniya issues politika. Niya mo na, ay kabudlay, si Ana Sinoro, Giselle Franco, nabasa na naton. Way kasabat ang landline. Sir, gatawag kami na sa imot. I-try biliwat ang number niya. Ang number niya sa cellphone. I-try ba? Kaya bago lang siya na nawag sa basib lang kung nag-out naman siya. Sir Erning, gatawag kami na sa landline na ginatag mo. Basi kung masabat mo lang sa staff mo, sir. No? Kay, para nga makakuha kita sa update man. Gikan kay Sir ni Pinida. Gatawag kami actually sa tuwagid ang imo cellphone kag ang landline na ginhatag mo, sir. Si Mark Glyn Borromeo Gamayo from Asinda Benito Moises Padilla. Gamonitor man siya. Thank you. Thank you for listening. Online sa hotline. Online sa hotline. Ngagawon ko lang niyo, Sir Ernie Pinida, grabe maning trabaho sining tao ni. Sa extraction team siyang tagpamuno. Sa market ang cluster siya man ang baka-baka obrada pagtukod sa mga task force ni gintugyanan pa sa mayor. Sir Ernst, kumusta, may ginawa pa? Okay lang Aksyon Art now. Kasi daw agapatan rin sa kwani Korea kami sa aton lang sa DILG, sa PCGAP, People's Council for Change. Nga representative ng DILG, si Charlong Dion. So, kay Ming Mano. So, kay ang nami Aksyon Art kay imuhon niya kuno template ang Bacolod tungod kay na-organize ang ang City Mayor's Office sa Sectoral Concerns ang nakita ya pagkadtoya nga kumplito no tanan nga mga sektor, ang basic sektor kag ang informal sektor na organize no kag nabutangan sang desk diri sa Bacolod sa City Hall. So pagkadtoya daw na impress siya nga may ang city mayors gali kung questions ang participatory governance naga-practice niya gali Oo. Ang Bacolod City. Ang Bacolod City. So na-impress siya nga wala mo sa iba niya LGU. Nga kinanglan makalabot mahimuan mahimo niya template para nga masundon sang iba niya LGU nga i-akomodaron ang mga lain-lain nga sektor, especially ang mga marginalized sector, Aksyon Art. Yes. So, nalipay din siya kaya pagsulod niya dito
second floor plus ang Old City Hall. Nakita niya transport sector, health and welfare desk. Meron na PWD, health and welfare desk. Gayon, Windows, health and welfare desk. Urban 4, health and welfare desk. Yan, grabe yung bakulod, Giliya. Nawa, ito nakakita sa libot namon sa mga cities, sa mga cities, sa municipalities, na wala kami nakakita. Diri pa lang yan sa Bacolod City. So, itong pagtipo nila dito sa Victoria, sa assembly sang PCC, diri, nahimo dito si Mayor. Kag dito na batian niya kay Mayor nga si Mayor nang practice na yan sining ng participatory governance amo na niya ang gina-apply sa Bacolod kay kung abot ang tempo ga meeting, series of meeting, mga consultation, planning, ang mga lain-lain yung sektor concern. Ga-attend iya sa meeting ni Mayor. Kag nagaupod sa pagplano. Kag hindi lang nagaupod sa plano, gunti gaupod pagidya ang mga lain-lain yung sektor sa pag-implementar, no? Yes. Sa nasanto sa istoryahan, sa plano, action art. So, sir, na-impress sila. Ma-update ko ay task force to ang gintukod sa merkado. Kumusta na to by the way, man? Nang subong ongoing na ang implementation sa Market Task Force for the rebound of COVID-19, ang manang title niya. So, subong, ang tatlo ka merkado, may ara na task force nga sa diin na may admin siya, may backtrack na personnel, kag enforcement. So, kung magsulod ka sa merkado, ginasikyaran nimo nga backtrack. Kung wala ka backtrack, pinapalagmok ka. So yun, ginabi sure nga may face mask ka kag face shield. No? Okay. So, subong, kag may nagalibot para nga, magpasiguro nga may nga ginasok-sok nila ini. Kag ang ang team na gin-divide sa duha sa Central Market kag sa Burgos. May team A kag may team B. Ang team A ang team leader nila muna ang pulis nga police officer nga halin sa backup stations assigned sa kundiin nga market. Okay. Parehas kasubong sa Central Market ang Station police 1. Station 1. Okay. Ang Burgos Station 4, ang Libertad Station 6. Okay. So, sila na ang naga-team leader sa kasi team. Ang Libertad Market may 3 ka team, no? Meaning 3 man ang team leader. So, tanan ma-under sila sa police assigned sa City Legal Enforcement Team para i-supervise ni ang mga team leader nga police. Kay makabalo kita nga ang City Legal Enforcement Team nga police mas nakaintindi kung legal enforcement is concerned. So, tanan nila papatuman kag gina-supervisean nila, no? Upod man nila ang aton nga mga market supervisor sa respective market, no? Nga assign. So, doon namin man kag na-sustain man nila ang pag-implementar sini. Kag may nag-volunteer dira nga isa ka force multiplier ang CISSG, no? Nagbutang man sila kasi team tag duwa-duwa sa kasi merkado. So, naging tayo yun kag nag-iban ang mga vendors na lipay man gani, no? Kasi kabalogit sila nga ang ginahimo naton nga ini protection sa ila pagtubong man sa mga vendors nga nagabakal sa sulod sa merkado. Kasi nakita naton nga ang vendors, ang market talabuan sa mga manugbakal kag manugbaligya. So lain-lain nga mga tawo nga nagalin sa lain-lain nga barangay kag mga syudad o munisipalidad diri sa Negros. No? So hindi naton makontrolar nga may maara magsulod nga positive nga mga patient nga ara nga mas mangin customer man siya o kung manugbaligya man siya. Ini ang merkado vulnerable, no? Sa sining COVID-19 nga virus. Yes. Halong gid sa paglibot siya kay ti ara pa sa price monitoring team mo
sectoral concern ara tililipon kamo da. Pero anyway, kipas posted ko na no ginman ang may mga update ta kay do ipit na gid ang tiyempo ko. Salamat gisa tayo manginhatag karon nga aga Sir Ernie. Madam Maria, salamat Aksyon Art, no? Pag mabuhay ka. Aksyon Hotline. Alam tawon ta na, no, kay kabalo ka ti sa merkado to, damo ka kinadto, pero ti may mga measures nga nahimo. Ang importante sining sunod na lang sa health protocol. Ti way labot nga dan sa market, sectoral concern sa extraction team, siya man niyang nagapamuno si Mr. Ernie Pineda. Aksyon Hotline. Sila yung kilala ko, dako guro ni Shildo ni Mr. Ernie Pineda eh. Good morning, Dra. Sa mga nagamonitor karon si Councilor Novero, may ginpadala di siya parte sa pagtuon ni sa ivermectin ni Blau. Councilor, good morning. Salamat gid sa info ginpadala mo. Madam Mati Espina, good morning man. Thank you for listening. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Hi, I'm Dr. Michael Smith. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo.
Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito.
Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent... Nagkikita tayo, sa aton sining pagpangalagan, hindi ko malabutan ng mga mensahe mo, pasensyagin, karon na lang sa Aksyon BBB program. No, si Sir Alex Montesa, may nga gadara sir, thank you gid sa pag-monitor. Si Madam Mary Grace Eugenio Fermin, araman si Jose Hirson Lapinig Junio. Thank you gid sa pagtutok karon nga. Aksyon Hotline! Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Amo ning gina-recommend naton sa inyo para nga maging maayong inyong kondisyon na mabago ng immune system kag resistensya sa lawas. Amo ning produkto nga damo sa vitamins and minerals, no? Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule sa napulo ka pesos lang, maproteksyon ng lawas naton kag ang nami ipagid kay ang epekto niya bala no nga ang proteksyon niya bangod tiniho may approval pa sa Pung Sud America sa FDA no sa Pung Sud America kag himo ini sa high quality food grade gelatin capsule. No tandaan ta gid a natural product from the purest, fresh and rare variety sa mangosteen, super variety nga mangosteen nga only Dr. Alfred is Villarico lamang ang may kaugalingon nga plantasyon sa bilog nga Asya. Tandaan ta gid ini nga produkto available sa nang masangasang uwakong Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.
komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod,